oil leak. Another job on the Honda Accord. Tagal ko nang alam yan, leak na yan. Hindi siya galing sa oil pan, pero doon sa VTEC solenoid niya, which is, makikita nyo, doon sa may oil filter. Diyan, sa oil filter. Hindi siya sa oil filter mismo. Pinagkakabitan ng oil filter. So, yan ang job ko ngayon. Oh, sige. Kaya ako patigil-tigil sa jack. Baka dumikit eh. Kamote. So tight, hirap ng masikip. Kaso ng leak. There. Yan ang leak. Yan ang aalisin. Merong screw doon. Saka dalawa sa taas. Walang persa. There. There. Yun. Yun. Yan. Tik na. Sana tama yung gasket ko. Yun ang problema. Haba wala lang akong panahon. Tira! Alright, the third one. Nakakarog na eh. Kadikit na yung... Ayan na. There's the oil. And the question is, pareho kaya ang gasket? Oh my god. Naiwan yung gasket dun. Naiwan. Ito naman yung gasket ko. Mukha namang pareho. Tingnan natin. Pagahan ko ng degreaser. Even with the blade. Para lang malinis yung mga marks ng gasket. Much cleaner na. Gasket naman tayo. Gasket! Ayan. Ayan na siya after kong medyo malinis. Medyo lang. Hindi perfect eh. Ganon. But brittle na. Tago. Ang lambot oh. Pwede. Ito na siya ah. Removable yung filter pala. Ito na siya. Oras na para ibalik. Gasket ready. May tumutulo pa. Iya, tulo. It's okay.
And according to the guru, 16 foot-pounds of torque. Tik, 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 tik. Kapit. Isa pa. Tapos din, easy job na pwedeng gawin sa bahay. Ngayon, nothing left to do but to start the car. Tingnan natin kung may tutulo. Okay, more than 10 minutes ko nang pinaandar. Tingnan natin kung may tumutulo dun sa may oil filter. Ayan, so far tuyo na. Isa yan sa mga napakadaling gawin sa bahay. Basta may gamit kayo sa yung gasket. Sa mga 3.5 liter V6 na Accord. Ayan. Kayang-kayang gawin sa bahay. Nagiging mechanic channel na tayo.